Hello guys, for today's video kami ay maglalaro ng Talking challenge. Pati ikaw magtitiulong ni tas puyat-puyat ang DJ. Di ka ko managpunggos. Ay, tas puyat-puyat ang Deti Candela. Nabaro sa'yo. Awa. Challenge lang. Ate, di ba nagadayo kami? Tigas na kung mga student. Itry taman kanyang. Itry tarang das po yung tam. Trial agad! Itry yan. Stinete, bro. Yung mukha mo lang. Maya? Maray. Nagawin lang. Basa! Let's start. Di ka makakula. Pasalay. 1, 2, 3. Toba, topik. Oh, wala yan. Trial pa hindi. Trial nga. Lagaw ka raw. Toba, topik. Toba, topik. Toba, topik. Taas na ako. Kasi di ka man pukin eh. Punggus ka ah. Katawa na siya. Ang utog deta. Ang naumsak mo kasalita. Maday, kasi di mo na Arang. Start again. Okay. Hanggang may isa lang tigas ta. Sika ano kaya mo dito katay-katay yun? Puray. Okay. Masal ka sa'yo. Diyan sa makamula. Diyan ang kumakaya. La! Okay, blood agenda! 1, 2, go! Diyan makita. Ang gulay ka diyan Magaling ka ng sumay na guyot! Ito ka, ulay na! Ay, hoy, kunanalatang. Go! Hoy, baga ma. Muna ah, sakit yung mata. Ang unay na ako pa makita ito. Lagaw, ready, get set, go! La! Ay, unay Cut mo sa pinakuyat ko ah. Okay, okay. Nataya! Ganito! Gano'n ka! Ate mo namin susub ko, gano'n ka na.
Tandeta pabubong ah. Oh, ready? Start. Start now. Di, nakikis. Okay, guys. Let's do this. 1, 2, 3, go. Amo na yung mga mingay kwadeta ulo mo. Dito mo na. Ama. 1, 2, 3, go. Nasalto na ba? Gana lang sa Ulo. 26. Pate, awanan. Awanan! Ayan sa naisan! Naawan talaga. Di daw mati kasta damaga. Ni ano ni masugaw mo dati. Masugaw mo dati. Okay, go! Ready? 1! Wait lang, wait lang. 11! Starts now! Nakakargaro mo deta. Baka mo yan na. Kasi diyak makikita deta. Diyak may hindi makita. Go! Pati. Nabagsik. Nagkatawa unay. Ay, Kanyak ah. Awanan ni! Awanan and pato! natutulsan. May susa. Diyan pala, nakasaksak. Nakasaksak yung mga data yung Ya, ako pinito nagkikilong. Alam, hindi na kaya. Alam na yan. Okay ba din mo na? Masalat ang samad ni tatay. Ako na ang kumakuyutan. Parmin ang pagkakasa. Parmin ang mga kuyutan. Nakakaskas ka dati. Naka-mayuet. Hindi ba may kuyut? Ano bibig na dito? Ay, gumanga. Pati! Bibig na. Diyan mo. Surya! Hello? Ninigdugan! Bibig na. Mano, mapano ka dyan.
Naglag.